Mag-isang inaalagaan ni Aling Linda ang kanyang nag-iisang anak dahil iniwan siya ng kanyang asawa at simula noon ay hindi na niya ito nakita. Ginagawa niya ang lahat para kay Makoy upang mabigyan niya ito ng magandang kinabukasan. Ngunit isang araw ay napansin niya na parang may kakaibang ugali ang bata na ayaw nitong magbibigay ng kaunting pagkain sa kanyang mga kalaro. "Makoy, dapat kang magbigay ng pagkain sa iyong mga kalaro. Hindi magandang pag-uugali ang pagiging madamot," pangaral ni Aling Linda sa kanyang anak. "Pero mami, maubusan po ako ng pagkain kung sakaling bigyan ko po sila," sagot ang bata. Maganda naman ang pagpapalaki ng babae sa kanyang anak, ngunit may mga naman na itong ugali sa kanyang ama. Madamot kasi ang asawa ni Aling Linda at wala itong ibang iniisip kundi ang kanyang sarili. Iniwan siya nito nang dahil sa kanilang simpleng problema. Nakaramdam lang ng kaunting paghihirap ay parang naubusan na ito ng pasensya at pag-asa. "Hindi ka naman mauubusan kung magbigay ka ng kaunting bagay, anak. Isipin mo na kaibigan mo sila at kapag sila ang meron ay bibigyan ka rin nila," sabi ni Aling Linda. Pagkatapos ng kanyang sinabi ay nakita na lamang niya na napasimangot si Makoy. Talagang wala itong balak na magbigay ng pagkain sa kanyang mga kalaro. Kahit sa laruan ay hindi nagpapahiram ang bata, ngunit kapag ito naman ang may kagustuhan ay makikipagtalo pa ito sa iba. Hindi naman nagkukulang si Aling Linda sa mga pangaral at talagang matigas lang talaga ang ulo ni Makoy. Hindi nito sinusunod ang mga payo ng kanyang nanay na para bang isang matanda na ang bata na may sarili ng pag-iisip. Mahilig din itong magpabili ng kung ano-anong bagay-bagay kaya talagang nagsisikap si Aling Linda sa kanyang buhay. "Nag-iisa na lamang ang aking anak, kaya nakakalungkot naman kung hindi ko pa kayang ibigay sa kanya ang kanyang mga kagustuhan," sabi ng babae sa kanyang sarili. Tuwing mamamasyal silang dalawa ay palaging may laruan na itinuturo si Makoy at kapag hindi niya ito binili ay iiyakan ito ng bata hanggang sa pag-uwi nila sa kanilang bahay. "Nay, gusto ko po ng bagong bag. Mas maganda na po kasi ang gamit ng aking mga kaklase," sabi ni Makoy. "Pero anak, di ba kabibili lang natin noong nakaraang linggo? Bagong bago pa ang mga bag mo, anak, kaya sayang naman kung hindi mo agad ito gagamitin," sagot ni Aling Linda. Ngunit patuloy na itinuturo ng bata ang bag na nakita nila sa tabi-tabi habang naglalakad sila sa kalsada. Nagsimula nang tumulo ang mga luha ni Makoy at nagsisigaw ito sa daan. Pinagtitinginan na sila ng mga tao dahil umupo na ang bata sa sahig at sumisipa-sipa pa ang mga paa nito. "Hindi po tayo uuwi hanggat hindi nyo binibili ang bag na yon para sa akin. May pera naman kayo, kaya bakit hindi nyo pabilhin para makauwi na po tayo?" Nakasimangot na sabi ni Makoy. Nang dahil doon ay wala nang nagawa si Aling Linda kundi ang sundin ng kanyang anak. Talagang naiinis na ang babae ngunit gagawin lamang niya ang bagay nito upang matigil na ang pag-iyak ng bata. Napapatingin na lamang si Aling Linda sa kanyang pera dahil pinaghirapan niya ito para sa pag-aaral ng kanyang anak. "Sige, didiskarte na lang ulit ako sa susunod para mabawi ko ang pera. Ang hirap talagang alagaan ni Makoy. Hindi ko malaman kung kanino niya natutunan ang mga bagay na to," napapakamot na sabi ng babae sa kanyang sarili. Masayang-masaya naman si Makoy nang bilhin ng kanyang ina ang kanyang kagustuhan. Umuwi ito ng masayang-masaya at agad na inilipat ang kanyang mga kagamitan. Kinabukasan ay pumasok na ang bata sa eskwelahan at nang dahil doon ay muling lumabas si Aling Linda upang dumiskarte ng pera. "Mare, Elsa, baka naman ipapalinis mo ang iyong mga kuko. Kailangan ko lang talaga ng pera. Baka may mga labahing damit ka na dyan na ipapalaba mo sa akin," tanong ng babae sa kanilang kapitbahay. "Sige, alam ko naman na kailangan mo ng pera. Dahil ikaw lang mag-isa ang bumubuhay sa inyong anak," sagot ng babae. Kung ano-anong trabaho na lamang ang pinapasok ng babaeng si Linda para mabuhay ng maayos ang kanyang nag-iisang anak, tipid na tipid rin siya sa kanyang kinakain dahil marami siyang kailangang pagkagastusan ng kanyang mga kinikita. Palagi niya ring hinuhulugan ang kanyang alkansya para sa mga susunod na taong pag-aaral ni Makoy. Wala na siyang ibang pangarap sa kanyang buhay kundi ang mapagtapos ito sa pag-aaral. "Mare, maraming salamat talaga ha. Maaasahan talaga kita sa oras ng pangailangan.
pasasalamat ni Aling Linda. Wala yun, Mari. Mabuti ka nga at nagtatrabaho ka. Hindi tulad ng iba na umaasa na lamang sa tulong ng ibang tao, sagot ni Aling Elsa. Lumipas ang mahabang panahon ay nasa high school na si Makoy. Walang pagbabago sa ugali nito na gusto niya na ang lahat ng meron ang kanyang mga kaibigan ay meron din siya. Wala siyang pakialam kay Aling Linda kung maubusan man sila ng pera. Basta ang mahalaga ay natutupad nito ang mga bagay na gusto niya. Nay, aalis po ang aking mga kaibigan at mamamasyal po sila sa ibang lugar. Baka naman pwedeng bigyan niyo ako ng pera para makasama naman ako sa kanila, sabi ni Makoy sa kanyang ina. Naku anak, pasensya ka na ha. Wala pa talaga akong pera. At pwede namang huwag ka na lang muna sumama sa kanila. Pasensya ka na talaga, sagot ni Aling Linda. Ngunit nang dahil doon ay napasimangot ang binata dahil hindi na ibigay ng kanyang ina ang kanyang kagustuhan. Ako lang ang hindi makakasama sa kanila. Hindi po ba kayo naaawa sa akin? Mabuti pa sila na ibibigay ng kanilang mga magulang ang kanilang mga kagustuhan. Samantalang ako ay lagi na lamang tinatanggihan, kunot noong sabi ni Makoy. Pero anak, sana naman ay maintindihan mo ang sitwasyon ng ating buhay. Hindi naman tayo tulad nila na may kaya sa buhay. Alam mo naman na wala akong magandang trabaho, paliwanag ni Aling Linda. Ang sabihin nyo ay pinagdadamutan nyo lang ako. Sana hindi na lang kayo ang naging nanay ko. Simpleng bagay, hindi nyo pa kayang ibigay sa akin, pabalang nasagot ni Makoy. Talagang nasasaktan na ang damdamin ni Aling Linda kaya sinermonan na nito ang kanyang anak. Makinig ka naman sa akin. Nagpapakahirap nga ako para mabigyan kita ng magandang buhay. Hindi mo ba naiintindihan na hindi basta-basta napupulot ang pera? Sermon ng babae. Hindi na lamang sumagot si Makoy nang makita nito na nagagalit na ang kanyang nanay ngunit may masama palang binabalak ang binata. Maghahanap ito ng pera sa kabinet ni Aling Linda upang makasama siya sa kanyang mga kaibigan. Maya-maya pa lamang ay nagpaalam ang kanyang ina na may bibilhin lamang ito sa labas. Agad nagtungo ang binata sa kwarto at nakita nito ang alkansya ni Aling Linda. Nagmamadali niya itong binuksan at pagkatapos noon ay para siyang isang bata na walang alam sa kanyang ginawa. Lumipas ang ilang minuto ay nakabalik na ang kanyang nanay. Nay, sasama na ako sa kanila. Ililibre na lamang daw po ako ng aking mga kaibigan, pagsisinungaling ni Makoy. Sige anak, basta mag-iingat ka. Pasensya ka na talaga kung hindi kita mabigyan ng pera. Nag-iipon kasi ako para sa pag-aaral mo sa kolehiyo, sagot ng babae. Nang makaalis si Makoy ay napansin ni Aling Linda na bukas ang kanyang alkansya. Napapailing na lamang ito dahil gumawa ng masama ang kanyang anak nang hindi niya ito pinayagan. Lumipas pa ang maraming taon ay nakatungtong na sa kolehiyo si Makoy at malapit na nga itong makatapos sa kanyang pag-aaral. Doble-dobleng pagsisikap ang ginagawa ni Aling Linda dahil marami na talaga ang kanilang mga gastusin. Kung ano-ano pa rin trabaho ang kanyang pinapasok at kahit na ang pamumulot ng bakal at bote ay kanya nang ginagawa. Gagawin ko ang lahat para sa iyo anak, kunting tiis na lang at mapagtatapos na kita sa iyong pag-aaral, sabi ni Aling Linda sa kanyang sarili habang siya ay naglalaban ng damit. Lumipas pa ang mga araw at taon ay nakatapos na si Makoy. Nakahinga ng maluwag si Aling Linda dahil sa wakas ay malapit nang matapos ang kanyang paghihirap. Nagkaroon man ng trabaho si Makoy ngunit kahit na piso ay hindi ito nagbibigay sa kanyang nanay. Anak, baka naman pwedeng tulungan mo ako sa mga gastusin dito sa bahay. Tumatanda na ako anak at nangihina na ang aking katawan, pakiusap ni Aling Linda. May pera pa naman kayo at hindi naman ako humihingi sa inyo, diba? Pang sarili nyo na nga lang ang inyong kinikita, kaya bakit manghihingi pa kayo sa akin? May sarili din naman akong mga pangarap, pabalang nasagot ni Makoy. Sa ngayon ay nagtatrabaho ang binata para sa kanyang sarili, hindi man lamang nito tinutulungan si Aling Linda sa kahit na anong ginagastos nila sa bahay. Ngunit patuloy naman na si Aling Linda ang nagpapakain sa kanyang anak. Basta ang pera ni Makoy ay para sa kanya lamang. Ngunit si Aling Linda pa rin ang gumagastos para sa pagkain nilang dalawa. Hanggang sa isang araw ay nagkaroon ng nobya ang binata. Mas lalo itong nawala ng oras sa kanyang ina dahil kung minsan ay hindi na ito umuuwi sa kanilang bahay.
Lumipas ang isang taon ay nagulat na lamang si Aling Linda nang kausapin siya ng kanyang anak. Nay, sa isang buwan ay magpapakasal na kami ni Jessica. Nakahanap na kami ng bahay na aming lilipatan, sabi ni Makoy. Anak, hindi naman parang biglaan ata ang inyong pagpapakasal. May pera ka na ba? Tanong ng babae. Sa totoo lang ay matagal ko na itong pinagplanuhan at ngayon ko lang nasabi sa inyo, paliwanag ng binata. Lumipas ang isang buwan ay nagpakasal na ang dalawa. Suportado naman ni Aling Linda ang kanyang anak basta ba't masaya ito sa kanyang mga desisyon sa buhay. Nang matapos ang kasal ay napili ng bumukod ng dalawa kaya mag-isa na lamang ang babae sa kanilang bahay. Malungkot man ngunit tinanggap ito ni Aling Linda dahil alam niya rin naman sa kanyang sarili na darating din ang araw na to. Isang araw ay bumisita si Makoy sa kanila. Anak, mabuti naman at napabisita ka dito. May kailangan ka ba anak? Tanong ni Aling Linda. Gulat na gulat naman ng babae nang hakutin ni Makoy ang kanilang mga kagamitan. Marami pa daw kasing kulang na gamit si Makoy sa kanilang bahay na inuupahan kaya niya ginagawa ang bagay na to. Anak, bakit naman pati ang ating telebisyon ay kinukuha mo na? Yan na lang ang tanging libangan ko tuwing umuwi ako galing sa trabaho. Nagtatakang tanong ni Aling Linda. Bumili na lang kayo ng bago. Kailangan ko lang kasi talagang patunayan kay Jessica na kaya ko siyang bigyan ng isang masaganang buhay. Sagot ng lalaki. Halos maubos ang gamit sa bahay ni Aling Linda. Pati na rin ang mga pinggan ay kinuha ng kanyang anak at halos wala nang matira sa kanya. Ano ba yan anak? Dapat bago ka nagpakasal ay alam mo nang kaya mong buhayin ng iyong asawa. Hindi yung kukunin mo ang lahat ng gamit dito para lang masabi na karapat dapat ka para sa kanya. Malungkot na sabi ni Aling Linda. Sa dami ng kanyang sinasabi ay hindi man lang siya pinapansin ni Makoy at nagpapatuloy lamang ito sa paghakot ng kanyang mga kagamitan. Iniwanan na lamang siya ng kanyang anak nang walang paalam at maguloong bahay. Para bang wala itong pakialam sa kanya matapos niya itong pahirapang pagtapusin sa pag-aaral. Lumipas ang 5 taon ay may sarili ng anak ang lalaki. Hindi na rin nakakapagtrabaho si Jessica dahil napili nito na alagaan na lamang ang bata. Kung ano-anong bagay na rin ang gusto ng bata na ipabili nito sa kanyang tatay, ganun rin ang babae dahil maluho pala ang kanyang asawa. Makoy, baka naman pwede mo kong ibili ng bagong mga damit. Ibili mo rin ako ng bagong sapatos para kapag umaalis tayo ay meron akong isinusuot, sabi ni Jessica sa kanyang asawa. Pero mahal, hindi pa ako sumisweldo ng pera. Baka naman pwedeng sa susunod na buwan na lamang, nakayukong sagot ng lalaki. Talagang hindi maintindihan ni Makoy ang kanyang gagawin nang biglang sumingit ang kanilang anak sa kanilang usapan. Daddy, ibili niyo rin po ako ng bagong bag. Gusto ko ay yung maganda at mamahalin na katulad ng sa aking mga kaklase, sabi ng kanilang anak na si Angelica. Bumabalik kay Makoy ang lahat ng mga ginawa niya sa kanyang ina. Sa ngayon ay siya naman ang nakakaranas ng kahirapan sa pagpepera. Pero anak, wala pa akong pera. Pero pangako ko sa iyo na sa susunod na buwan ay ibibili na kita, nakangiting sagot ni Makoy. Nang dahil sa naging sagot ng lalaki ay nagtampo ang bata at unti-unting tumulo ang mga luha ni Angelica. Buti pa ang aking mga klase, ibinibili agad sila ng kanilang mga magulang tuwing may gusto sila. Sana hindi na lang kayo ang daddy ko, nakasimangot na sabi ng bata. Ramdam na ramdam ni Makoy ang sakit nang marinig niya ang mga salitang ito mula sa kanyang anak. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi pa talaga niya kayang ibigay ang mga kahilingan ng kanyang miyembro ng pamilya. Anak naman, sana naman maintindihan mo ang sitwasyon ng ating buhay. Ako lamang ang nagtatrabaho sa atin, kaya kaunting panahon lang naman ang hinihingi ko sa inyo. Mabibili ko rin ang hinihiling niyo sa akin, malungkot na sagot ng lalaki. Habang nasa gitna sila ng kanilang pag-uusap ay biglang pumasok sa isip ni Makoy na ganitong ganito rin pala siya sa kanyang ina noong bata pa siya. Kapag hindi natutupad ang kanyang kagustuhan ay nagagalit din siya. Ang hirap pala talaga maging isang magulang, lalo na ang mga naranasan sa akin ng aking ina. Mag-isa niya lang akong pinalaki at pinagsasabay niya ang pagiging isang nanay at tatay sa akin, malungkot na sabi ni Makoy sa kanyang sarili. Sa mga oras na ito ay biglang nagbago ang pananaw ng lalaki sa kanyang sarili. Nang maranasan niya ang hirap ay parabang gusto niyang bumawi kay Aling Linda.
Gusto nitong iparamdam sa kanyang nanay ang pagsisisi at pagmamahal na kahit na kailan ay hindi pa niya nagawa. Lumipas ang isang buwan ay sumweldo na si Makoy. Ibinili niya ng bagong bag ang kanyang anak at ibinili niya rin ng bagong mga damit at sapatos ang kanyang asawa. Pagkatapos noon ay bumili rin si Makoy ng regalo para sa kanyang nanay na tiyak niyang mapapasaya talaga nito si Aling Linda. Agad nagpaalam ang lalaki sa kanyang asawa upang puntahan ang kanyang ina. Nay, nandyan po ba kayo? Pagtawag ni Makoy mula sa labas ng pintuan. Nagmamadali naman siyang nilapitan ng isang lalaki na kanilang kapitbahay. Makoy, mabuti na lang at dumating ka. Inatake sa puso si Aling Linda at dinala namin siya sa ospital. Nagmamadaling sabi ng lalaki. Ano? Pakiusap, samaan niyo ako at dalhin niyo ako kung nasaan siya. Kinakabahang sagot ng binata. Maya-maya lamang ay nakarating na sila sa ospital at nagulat na lamang siya sa kanyang nabalitaan. Kayo po ba ang anak ni Aling Linda? Tanong ng doktor. Opo, ako nga po. Kumusta na po ang aking ina? Tanong ni Makoy. Napaluhod na lamang ang lalaki sa sagot ng doktor. Wala na daw si Aling Linda dahil hindi na daw ito kinaya ng kanyang ina. Nang makita ni Makoy ang katawan ni Aling Linda ay bumuhos na lamang ang kanyang mga luha. Bago pa lamang niya maipaparamdam ang pagmamahal at pagbawi dito, ngunit huli na ang lahat. Nay, patawarin niyo po ako sa aking nagawa. Gusto ko lang pong malaman niyo na nagbago na po ako. Ito po ang regalo ko sa inyong bagong damit na alam kong magugustuhan niyo. Umiiyak na sabi ni Makoy. Ang biniling damit ng lalaki para sa kanyang ina, ang suot ni Aling Linda sa oras ng libing nito. Laking pagsisisi ni Makoy dahil hindi inabutan ng kanyang nanay ang kanyang pagbabago. Lumipas ang mga buwan ay naging mahigpit ang lalaki sa kanyang asawa at anak. Gusto niyang baguhin ang sistema ng kanilang pamumuhay. Hindi niya ito pinapayagan sa kahit na anong hiniling sa kanya dahil alam na niya kung ano ang magiging resulta. Anak, katulad mo rin ako dati pero ngayong may edad na ako ay nalaman ko na nagkamali pala ako. Palagi kang makinig sa akin na hindi lahat ng gusto mo ay kailangang mangyari. Sermon ni Makoy kay Angelica. Hindi man naging mabuting anak si Makoy sa kanyang ina ngunit handa niya namang baguhin ang lahat. Naging mabuting ama naman siya sa kanyang anak at higit sa lahat ay naging mabuting asawa naman siya kay Jessica. Isang aral ang natutunan ni Makoy sa kanyang buhay na mahalin natin ang ating mga magulang habang sila ay nabubuhay pa. Mahirap ang maging isang magulang lalo na at matigas ang ulo ng iyong anak. Ang pera ay hindi basta-basta napupulot dahil ito ay pinaghihirapan. Huwag tayong maging makasarili at isipin din natin ang nararanasan ng iba. Ang mga magulang ay nagpapakahirap para sa atin at ipagpapalit ang sariling kaligayahan para sa ating kinabukasan. Kahit sila ay mahirapan basta huwag tayong mawalan. Kahit na sila ay masaktan ay pipiliin nilang maging masaya para makita natin na wala silang problema. Ikaw ka, Juana Tells, ano pong natutunan nyo sa istoryang ito? Makikicomment naman po sa baba kung ano man po ang inyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya at sana po ay nagustuhan nyo po ito. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago ko pong istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.